Ayan, welcome back again dito sa aking YouTube channel, Boss Speed the Painter. At mayroon na naman tayong bagong imimix na kulay. Ayan, ang ating imimix na kulay ay whirlpool. Ayan, whirlpool. Whirlpool by Sherwin Williams paint. Ayan, let's do this. At syempre maglalagay po tayo ng ating semi-gloss water-based paint. Yan. Lagi pong semi-gloss ang ating ginagamit dahil po ang semi-gloss ay dumudulas lang ang mga alikabok sa ating kamay. Kung start na po tayo. At siyempre kung bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, Boss Speed the Painter, at hindi mo pa na-subscribe ang ating channel, please do subscribe. Ayan, start. Ayan, whirlpool blue. Whirlpool blue to eh. Simpleng-simple lang po ang ating mixing tutorial ngayon. Hindi ka po pagpapawisan dahil ako lang ang papawisan dahil mainit dito sa aking pwesto. Ayan. Ayan po. Medyo darker lang siya talaga. Kaya ida-dark na natin agad ang ating whirlpool color. Ayan. Simpleng-simple lang po yung ating mixing tutorial ngayon mga boss. Hindi po tayo mahihirapan dahil napakasimple po talaga ng ano. Ayan, magdadagdag pa tayo ng kulay itim. Huwag niyo pong kalimutan i-share ang ating video at siyempre kung may mga komento kayo, mag-comment lang kayo. Kung sino ang gusto magpa-shoutout, shoutout lang din natin. Mag-comment lang po kayo sa baba at ating isa-shout out ang inyong pangalan. Ayan. Ayan po, napakasimple lang po ng ating mixing tutorial. Whirlpool. Ayan. Ng Sherwin Williams paint at Boss Speed the Painter. Ayan. Napakasimple po at hindi po kayo mabibigo. Kung kayo po ay mayroong puti dyan at syempre mayroong kayong mga pangulay, i-search nyo lang po sa ating YouTube channel. Or mag-search lang po kayo sa Google o YouTube. Marami po tayong mga mixing tutorial na hindi lang po tayo ang merong mixing tutorial yan. Marami po. Ayan mga boss. Siyempre marami kayong option yan. Maraming salamat sa inyo mga boss sa inyong pag-antabay. God bless us all. I love you all. Siyempre hindi nawawala. I-try natin kung gaano kaganda ang ating work yun. Pinagpawisan. Ang ating, ayan po yung ating whirlpool ng Sherwin Williams paint. Yan, maraming salamat sa inyo mga boss. God bless us all. I love you all. Ingat po tayong lahat mga boss.